Tara, punta ulit tayo sa dagat. Magagamit na naman kita. Dadagat ka na naman. Handa ka na ba? Yes, bro. Handa na ba? Handa. Handa ka na ba? Yeah. Let's go. Pasilip lang po dito saglit. Tapos ka na? Oo bro, tapos na ako. Tapos na ako tumaldal. Ako naman. Hindi, dinadaan-daanan kasi namin tong ganda-ganda. Tsaka meron akong gustong i-shoot dito. Pwera dito, yung tent na yon, kasama sa cinematic highlights. Yan lang bakit bakit gusto kong minto. Meron pa, sana lang. Itong lugar na to, alam niyo, super relaxing talaga siya. And iba siya sa mga lugar na napupuntahan natin. Lalakad ka lang and gagala ka lang, pupunta ka lang sa iba't ibang lugar. Hindi mo may iwasang ma-relax pa rin yung isip mo. Ganun yung feeling niya. Kukuhanan ko muna to. Ulit ha, huwag kayo magtataka kung bakit parang kung saan napupunta yung vlog, kasi travel vlog to na raw vlog. Isang napakagandang spontaneous event na kung saan ko kayo dadalhin. At may iwan na ako. Thank you po. Walang planong kumain yung mga kasama namin dahil kakain daw kami pag uwi. So magpa-fasting kami pare-pareho. Magchichirya lang kami sa kalagitnaan ng dagat. Ano bang bibili natin? Ito, gusto ko to. Pillows. Puro energy. Yun, mga ganun yung bibili namin din eh. Hindi ko alam kung ano, kung malapit na kami sa... Malapit na ba tayo sa dagat? Hindi ko alam kung malapit na tayo sa dagat. Ang sexy mo talaga dyan, mahal. Ikaw umarap. Kahit na, wag ka pa rin haharap. Mas sexy ka pag nakatalikod. Taas mo nga yung ano, kamay mo. Oh, diba? Mamaya magsisiluet tayo sa dagat. Isang tray, isang orange spicy. Dandan lang. Ayaw mo sabihin tig-isa nung lahat na nakahilera. Kahapon hindi ko siya binlog. Pero yung ano, yung sa Big, umorder sila halos ng tig-isa ng halos lahat. Hindi naman lahat, halos lang. Muntik na. Sarap kasama ni Mahal sa pagkain, sarap kumain. No, buti na lang sexy siya. Mahal, di ba sobra yung nabili natin? Ba't parang nakakahon na to? Di ba parang nasobrahan?
Dalawang araw to na. Relief operation. Okay. Nakahinto, may tinatawagan lang si Sir Mossman Engineering. Sponsor natin ngayong Bicol trip natin. Sayang kasi yung shot. Kukuha lang ako ng shot dito. Okay. Nasa dagat na tayo, pero hindi dun sa ina-expect nating lugar. Yun yung Agirangan Island. Hindi tayo pwedeng magpunta ngayon doon kasi bawal pa tayo magpunta doon, hindi pa siya pwedeng mapuntahan. Pinagbabawalan pa ng barangay. So, magagawa lang natin ngayon is tingnan siya from a distance. And gusto ko pa rin maglangoy, gusto ko pa rin magdagat, gusto ko pa rin magdagat. Hindi ko pa nagagawang magdagat. So close yet so far. My first time! Pain drone shot! Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Di ba tayo pwedeng doon sumakay sa drone? Hindi ko naman nakikita na. Oo nga, nandun na sa isla. Doon na siya lalanding. Mahal, lakad. Mahal, lumakad ka doon. Oo, una ka. Ay, matalikod lang. Kiliti ka lang yan. Kilitiin kita dyan eh. Wow, nakalaglag ako eh. Buti parang Okay na yan. Itong lugar na to, ano siya, para siyang pa-crescent moon. Doon tayo galing sa kabila na yun, yung nakikita nyong shore or nakikita nyong kabilang dulo, yung may bundok. Doon tayo galing. Umikot kami hanggang dito para makapunta dito. Para sana makita itong island. Kaso yun nga, let's obey the rules and wag tayong magpapasaway. Let's just enjoy the ride na hindi talaga tayo makakapunta. At least meron tayong babalikan pagka gusto na nating bumalik dito. Uwi pa kaya? At least nakita natin yung isla doon. Diyan na, malapit na. So kailan balik natin dito? Pagdating ni, biyahe ito. Ano ba? Pag tuloy ako naghahanap. Kasi mabagal yan ang andar niya pag nag-return to home eh. Ayun na siya! Yan! Well, nagkakontrolling ko na kasi Nagbababa sa'yo. yung controller, doon siya eh. Di ba yung hawak na? Importante nakalapit lang siya. Nakabalik na yung drone. O tayo naman, langoy na tayo. Tara. Pinakain ko na nga yung pagkain na para kasi. Hindi ko nga kaya mong langoyin yun, no? Hanggang doon, no? Oo. Kaya ni Jay yan. De, totoo, kaya namin langoyin yun. May mga area ako na nilangoy na ganyang kalalayo. Talagang fini-feeling ko lang yan mula relax lang. Simulan ko na ba?